Okay. 1, 2, 3. In March 16, 2020, ang corona sa Pilipinas nagkagabi. Nahadlok ang tanan, basinog matagdan, karon akos balay naka-istambay lang. Luoy ka ayo may mga pobre, kay nagpanagbayong na sa palengke. Huwag kortahin kapalit, huwag trabaho, huwag sabi, inuupo sa unahon. Hayakay ang tato kay naikipangon ka. Hey! Mas alkohol, mag-ilog pa. Nag-imbak na sila sa balay, nakapundo na. Tanaw-tanaw na lang sila ang salida. Kaming pobre ang makaluluoy, huwag kwarta magsigig suri-suroy. Manginabuhi para sa pamilya, ang mga limatang na corona. Kaming pobre ang makaluluoy, hey! Huwag kwarta magsigig suri-suroy. Manginabuhi para sa pamilya, ang mga limatang na corona. Oh mother, mother, I'm sick. Call the doctor very quick. Doctor said, corona is gone. Di makaya o tambal-tambal lang. Doctor said, corona is gone. Di makaya o tambal-tambal lang. Eh, tanduay, pagpahaba ng buhay. Red Horse, pangpatanggal ng virus. Mang,